Hinimok ni Senator Bam Aquino ang mga ahensya ng pamahalaan na agad resolbahin ang malawakang anomalya sa mga proyekto ng flood control sa bansa bago pa man tuluyang husgahan ng publiko na hindi pa nakakalimot sa mapaminsalang pagbaha noong nakaraang taon. Sa kanyang manifestation sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong Lunes, binigyang diin ni Aquino na ang issue ng flood control ay hindi isang bagay na dapat ibaon sa limot. Kasabay ng pagpasok ng tag-ulan na nagdudulot ng pagbaha sa Metro Manila, Cebu, Iloilo at iba pang lugar, binalaan niya na ang panahon mismo ang magpapaalala sa mga mamamayan ng hindi natutugon ang issue ng korupsyon sa bansa. Hindi po nakakalimutan yung flood control. Dahil meron pong magpapaalala sa atin ng flood control, yung panahon, pag bumabaha na po sa buong kapuluan natin, maalala ng tao itong issue na ito. At iisipin nila, meron bang nangyari? Nanawagan ng senador sa Department of Justice o DOJ, National Bureau of Investigation o NBI at sa Office of the Ombudsman na kumilos ng may urgency. Paalala ni Aquino, malapit na ang unang anibersaryo ng banggitin ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address o SONA ang nasabing issue. Kaya naman panahon na upang panagutin ang mga big fish sa likod ng tinawag niyang isa sa pinakamalaking nakawan sa kasaysayan ng bansa. Mag-iisang taon na po yan. Next month na po yan. So wag na ho nating paabutin ng isang taon na yung pinakamalalaking isda ay hindi po nahuhuli. At sana po gawin natin yan na wala ho tayong kinikilingan, we follow the law, we follow where the evidence leads us, at gawin ho natin yung nararapat. Mahalaga po na seryosohin po natin ito, isa po ito sa pinakamalaking nakawan sa buong kasaysayan ng ating bansa. Kasabay ng panawagan para sa pananagutan, sinabi rin ni Aquino ang pangangailangan ng agarang tulong para sa mga biktima ng lindol sa Mindanao, lalo na ang pagsasaayos ng mga paaralan para sa mga bata. Napakarami pong issue, napakarami pong krisis. Ngayon lang po nagkaroon ng earthquake po sa Mindanao at marami po sa amin. Pagkatapos po ng hearing na ito ay a-actionan na rin po namin yung iba't ibang pwedeng gawin po doon. Sa pagbubukas ng klase, binigyang diin ni Aquino na prioridad dapat ang kaligtasan ng mga mag-aaral at ang rehabilitasyon ng mga nasirang classrooms. Inihalin tulad niya ang epekto ng korupsyon sa pinsalang dulot ng lindol na parehong nangangailangan ng mabilis na aksyon mula sa pamahalaan. Samantala, muling hinikayat ni Aquino ang 18 bodyguards na hindi pa humaharap sa komite na dumalo sa mga susunod na pagdinig upang makapagsalita sila sa ilalim ng panunumpa. Marami po tayong tanong at yung mga tanong ho natin ay para sa 18 bodyguards na hinihikayat pa rin po nating mag-attend dito po sa ating meeting. Eventually, magiging hearing po ito and under oath, mapag-uusapan yung kanilang sinasabi, no? At malalaman natin yung katotohanan. Sa huli, iginiit ni Aquino na ang tunay na serbisyo publiko ay ang pagpapatunay na ang batas ay para sa lahat, lalo na sa mga sangkot sa sistematikong korupsyon. Aniya, hindi dapat isakripisyo ang kinabukasan ng mga Pilipino para lamang protektahan ang mga taong nagsasamantala sa tiwala ng bayan. Justin Dizon, CLTV 36 News.